Usapan ang guilty verdict kay Rappler CEO Ressa sa kasong Cyber Libel. At para mas maunawaan ang hatol ng korte, kausapin natin ang cybercrime law professor na si Attorney Sandra Coronel. Magandang hapon, Attorney Coronel. Magandang hapon. Ma'am, una muna, I'm interested Ano bang pinagkaiba nitong cyber libel versus yung regular libel cases? So ang cyber libel ay isang libel na pinablish through the internet or through the web. Mas mataas ang penalty niya kaysa sa regular libel. So parang ang difference lang yung medium, parang ganun po ba yung medium na ginamit? Kasi usually when you say libel, yung mga dyaryo, ganun po ba yon? Yes. Basta gumamit tayo ng computer in the publication of any article or any material, covered na yan ng cyber libel instead of yung regular libel law natin. Pero anong ibig sabihin dun sa yung naging hatol po kanila Ressa, no, na sinabi that the punishment is 6 months to 1 year up to 6 years? Paano po i-implement yun kung sakali? Ang range ng penalty kasi natin is that will determine kung ano yung maximum period of detention tsaka yung minimum period of detention. So, nakalagay sa batas natin parate, ang penalty na ini-impose under the revised penal code ay laging period. So, pwedeng anywhere from the period ng imposed penalty, yan yung kailangan i-serve, minus na yung mga good conduct time allowance and all that. Pero it's always a range of penalties. Okay. Pero yung isa po pong sinasabi ay siguro without getting into the details of yung mismong paghatol, no. Yung retroactivity nung kaso po against Ressa. Yes. I think aakyat ito sa Supreme Court. I think the lawyer of Ressa is going to go up to the Supreme Court dyan sa issue ng retroactivity kasi that is a legal question. Ang pinag-uusapan kasi natin dito, ang sinasabi ng prinsipyo natin sa batas, hindi ka pwedeng makulong para sa isang offense na nung ginawa mo, hindi pa naman siya criminal offense. So ang sinasabi dito is, at the time na na-publish itong article na to, hindi pa na-enact si cybercrime law. So ang nirereklamo ng poder ng akusado dito ni Ms. Ressa is, why are you applying the cybercrime law to me? At the time that this article was published, hindi pa naman effective ang Cybercrime Act. Ang position naman ng prosecution, which was the position that was adopted by the judge, is that when this article was republished, then na-cover na siya ng batas. Kasi at the time of republication, effective na ang cybercrime law. So I think yung interpretation na yan will be brought to the Supreme Court. Okay. Ang sinabi kanina ng NUJP, no, parang naging sandata daw itong cybercrime law versus critics of the administration. How can journalists protect themselves po? Well, in this case, kasi maraming mga factual finding yung judge na talaga namang pwedeng depensa. Yan ang sinasabi ni judge. Kasi in this case, ang finding ng court, hindi naman kasi public figure itong si complainant Siya ay businessman. So parang medyo mas malawak sana ang protection sa kanya, no? Unlike kung public figure siya, lalo na kung government employee or government official, no? Talagang pwede siyang sakupid ng mas malawak na intrusion, no? Pero kasi private person siya. At the same time, may finding yung court dito na maraming chance ang hiningi nitong complainant sa Rappler na i-correct or i-update yung kanilang website para mapakinggan naman yung side niya. Nagkaroon ng documentation of months of exchanges of emails. Parang binigyan pa nga siya ng interview nung Rappler, pero hindi pinublish ng Rappler yung interview na yon, which would have given the side of the complainant. And yun yung sinabi ng court na hindi pwedeng hindi ninyo bigay yung side nung kabila. So it's a finding na factual na nagkaroon ng malice in fact kasi alam na nila na mali or at least may position contrary yung complainant and yet hindi nila pinublish. That's why the court made the finding of fact.
na merong malis. So I think yan ang pinaka number one na dapat tuunan ng lahat ng media personalities, no? Kailangan part ng responsibility is to make sure na both sides are heard and let the public decide kung ano ba ang katotohanan. Kasi yan ang magpapatunay na wala kang malis. Maski Pero nagkamali ka sa storya, basta binigyan mo ng chance yung kabila para mag-explain at ipinakita mo rin in the story yung explanation niya, then there is no malice. Yan ang ruling ng ating korte. Attorney, if you're parang a regular person na wala ka naman professionally, hindi ka naman journalist or you're not allied with a media network, pero may mga pinopost ka sa social media, pwede ka bang maging against a political officer or pwede ka bang maging liable for cybercrime? And also, can you relate this also dun sa cases now with the bayanihan law? The first question muna, with cyber libel, I mean. Well, yes. Anything you post on media, social media, is covered by the law. So pag nag-post ka ng libel, kasi kailangan nating i-remind ang mga tao na hindi protected speech ang libel. While there is a constitutional guarantee of free speech, ang libel ay hindi protected. So anything that is defamatory and libelous will have to be covered by the law. So kailangan fair din tayo dun sa ating mga sinusulat sa social media. Yung bayanihan law naman, it increased the penalty for violation of libel law. Pagka ano naman yon, hindi siya necessarily libel pero fake news naman ang pinipenalize niya. Yung natatandaan ko lang na kaso kasi yung parang halimbawa yung sa Gensan, may teacher na nakulong dahil nagreklamo siya about yung mabagal na services ng local officials. Tapos inciting to sedition and cybercrime under the bayanihan law. So hindi po ba medyo nakakatakot yan on the part of the public na minsan gusto mo rin namang punahin, di ba? Yung tingin mo hindi tamang serbisyo or kulang na serbisyo. Paano po kaya natin mababalanse yon? Yes. I think yung kasi yun ang ruling natin. Pag nagko-komentaryo ka laban sa government, lalo na against policies, principles, palakad, hindi ka happy sa palakad ng gobyerno, ang sinasabi ng Supreme Court natin, government officials should not be onion skinned. Kailangan matanggap nila, tumakbo sila sa public office, they should be open to criticism. Kanya lang, meron din silang karapatan na magdemanda. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng pigilan sa pagsasalita, pero pag lumagpas ka na dun sa allowable measure of free speech, then you should be prepared to defend in a case. Hindi ka pwedeng pigilan na magsalita, pero you can be made accountable. Of course, ang sinasabi is, pag government official ka, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon na mag-file ng mga kaso na ganito. Gawin mo na lang na mas maganda yung trabaho mo, no? Pero syempre, part yan ng democracy. Pwede kang magsalita, pero yung karapatan din naman ng other side na magreklamo against your speech is also, it also has to be protected. And precisely, ang balancing of interest natin is mas maganda yung free flow of ideas, including commentary, kesa yung restrictive system naman na wag kang magkomentaryo, bawal kang magsalita. Yun ang prohibited by the Constitution. Pero yung bigyan ka ng chance na magdemanda kasi palagay mo you were wronged by somebody online, yan naman ay part ng democratic process natin. Attorney, mabilis lang po, tips nyo na lang to the public kung parang paano sila mag-express ng views nila without being, of course, afraid na makakasuhan ng ganito. And at the same time, still being free na rin na makapag-post sa Facebook or sa Twitter. Ano pong masasabi niyo sa publiko, paalala sa publiko? Paalala ko, lalo na ngayon, under the Effectivity of the Bayanihan Act, no, kailangan sigurado tayo, kaya nating panindigan ang isusulat natin, ang ipapublish natin, ang ilalagay natin sa social media. Kasi hindi tayo pwedeng mag-spread ng falsehood. Hindi tayo pwedeng mag-invento. Bago tayo maglabas ng kahit na anong anything, any material on Facebook or Twitter or whatever, kailangan i-vet din ninyo. Totoo ba to? Alamin din ninyo kung totoo ba o hindi. Okay. Huwag tayong matakot na mag-express ang sarili natin,
Pero kailangan lang nating isipin, kaya ba nating panindigan ito? Okay. Yun lang ang ating number one rule. Kaya ba nating panindigan? Okay, maraming po salamat, Attorney Sandra Coronel.